Oh. Bye. Oh, Joby! Joby! Laki yun. Ha? Hindi makarap eh. Sa likod? Ha? Sa likod ka ba eh? Oo. Dili man. Pwede mo sa draw, pwede ka draw. Sa likod, no? Ano? No, Brad. Sarap. Sakit lang. Break tayo, Brad. Sakit. Tunan mo? Oo. Ang hirap kumuha. Ako na mo. Oo. Katalikod kami. Oo nga. Sabi ko, marap ka, Doy. Hindi nga makarap eh. Gagawin ako, yung makarap. Hindi nga marap ka. Tara. Mara. Sunod. Sa ako. Si Creative kay napuno sa ako ah. Sakit ulit.